morning guys. Punta tayo ngayon sa Bagasbas Beach. It's around 7:30 AM. Try natin mag surfing. Right now I am walking from sentro ng Daet. Last time nakadalawa na akong tayo. So ang makatatlo man lang or apat na tayo. Tingnan natin later. So I bought 2 cups or bukod. So bago tayo sumalang, kain muna tayo ng favorite ko, lugaw. Dito, tara, lugaw tayo. May available po lugaw? Itlog. Wala nang itlog. Sige po, mamaya na lang po. Sige po, salamat. Wala daw lugaw, so hindi mo na ako kakain. Kasi inom naman ako ng buko juice. So ngayon, try natin kung may available na instructor. Kasi kung may available na instructor, yan, mag-surfing tayo. Ayun nga, mag-start na tayo surfing. Instructor tayo si Sir Kelly. Sir Kelly. Ano sir? Pangatlo. Opo. Sino na nagturo? Ay baba, si una ay si Gong, sunod ay si Harrison. Pangatlo po kayo. Daming tao kayo sir, no? Last weekend din nakita ka dami. Ganda kasi ng init. Kasi yung bata. Tapos ano pati, maganda yung panahon. Last ano kayo umuulan, ay kahapon pala umuulan din pala. Woo! Sarap. Ganda na tubig. Last time sir, kulay brown na yung tubig, ano? Bakit kulay brown yung tubig dati? Ayun, kasi malakas yung ulan. Sarap. Sir, wait lang sir. Ayan, nakaisa ako. Para di kayo nahihirapan, dapat na medyo malalim. Ang lalim. Ayun, nakaisa ako. Oo, pero pag gano'n. Ang goal kaya at least maka-apat. Dati kasi nakakadalawa lang ako. Kukunti yun! Kuwanti yun. Pwede tayo sa rami. Forward lang sir, pa ganun. Diba naalata nyo? Yung dalawang rides yung gano'n, nakaangating nose yung unahan. Pwede kayong mag-move forward lang, kahit yung upper body lang. Kahit yung shoulder? Oo. Ano? Dito naman yung alon. Pagka white water, dapat yung nag-rowing ng medyo matagal, hindi yung kamabasag pa lang. Pag sa wall naman, pag sa gitna, dapat wall nyo talaga. Tumutungo pa lang siyang gano'n, nagpapagal ka na. Forward! Dami pangyari sa hawak. May base walk, may
tide, nagbago na ang high tide. Hindi hapon, baka hapon ang low tide na. Nice! Kasama ka ba? Forward! Hey! Forward! Ayun nga, I'm done na with my surfing lesson. This is my third time nag-surfing ako. And successful kasi at least nakalima ako tayo. Unlike the previous na nakakadalawa lang ako tayo na at least 5. At saka medyo malayo na yung nararamdaman. Ngayon nga, madami na surfing. Ang dami rin tao kasi nga pwede ng mga bata. Yeah.